Dapat kasi pati dito. Ba't buhok mo na yung pinangganti mo? Pinapahaba ko nga to, di ba? Bakit pwede ka naman magpagupit eh? Pati kagalit ka muna. Bakasyon nga namin eh. Di ba sinabi ko sa'yo ayaw ko pagupit to? Tapos pala nga namin, inuutusan ako magpagupit. Ayaw ko tapos gugupitin mo lang. Bakit nagagalit ka? Pinapahaba ko nga kasi to. Pwede mo na nga pahabain ulit. Ayan yung boss nyo, mga kaanino. Tulog na tulog. Alas 3 na kasi nakatulog ng madaling araw. Tapos, ang call time, alas 8 pa lang umaalis na siya. Boss mo, magpapaalam ka sa akin na matutulog ka? Bakit anong oras na ba? Ayan mga kaanino, mag-aalas 2 na. Kanina pa ito nakauwi. Hanggang ngayon tulog pa. Oh, pati pantalon hindi pa inalis. Nakapinata pa. Buti naman naalis mo pa yung polo mo. Ano, pagod na pagod? Pagod na pagod yan? Ano? Alam na alam niyang tulog na tulog kasi hindi na gumagalaw yung paa niya. Yan sa may kulambo. Tapos yung sapatos niya, ayan, kalat-kalat pa, pati medyas. Hindi man lang ilagay sa tamang lalagyan. Siyempre, dahil pinaiyak at tinakot tayo sa palaka niya, may gagawin tayong kaaningan ngayon. Gupitan natin ang buhok yan mamaya. Titignan natin kung ano magiging itsura niya pag hindi pantay-pantay ang buhok niya. Kaya ngayon, iiwan muna kita dyan. Maganda ka dyan, walang yaka. Ayan mga kaning, mag-ready na tayo para sa gagawin natin prank. Revenge prank kay Boss Edmond. Sa totoo lang kasi, meron na talaga akong nakahandang prank sa kanya. May mga nag-suggest na sa akin dahil nga dun sa ginawa niyang pagpapaiyak sa akin sa palaka. Marami yatang naawa sa akin, mga kakaning, kaya may mga nag-request na dapat ko daw ganito, ganyan. Pero syempre sa atin na lang yung mga kaaning para syempre para makaganti naman tayo at mainis naman natin siya. Pero dahil nga may nakita akong gunting sa nalagyanan niya ng mga ballpen at bariya, biglang nagliwanag yung mata ko. Naisip ko bigla yung cutting my boyfriend's hair prank. Dahil ang tagal-tagal ko nang sinasabi sa kanya na magpagupit ka na ganito, ganyan, haba na ng buhok mo. Pero lagi niya sinasabi sa akin, mga kaaling, pinapahaba ko nga yung buhok ko eh. Bagay niya yung ganyang buhok, pero mas bagay niya yung nakagupit siya. Ang gwapo-gwapo niya mga pag napaliit yan mga kaaling, bahala na siyang magpaayos sa barbero niya. Gagawin ko sana siya, kaso naalala ko na hindi pala pwede yun sa work niya mga kaaling. Baka pagalitan tayo sa work niya, bakit natin siya kinalbo, diba? Baka hindi po yan makapasok sa work niya nang dahil lang sa prank natin ngayon. Bago natin ipagpatuloy ito mga kaaning, kung bago ka pa sa aming YouTube channel, i-subscribe mo na yan at click the notification bell para palagi kayong updated sa every uploads namin ni Boss Edmond. Tara na guys, iset up na natin yung camera, baka magising pa siya.
Bebe, ano, naginip ka kanina? Alam mo, ano sinabi mo sa panaginip mo? Alam mo, gusto mo malaman? Oo, sabi mo. Oo, sabi mo. Sabi mo, gunting, gunting, gunting. Matututo? Oo, sabi mo kasi gunting, gunting, gunting. Kaya binigyan kita ng gunting. Pwede, gupitan na rin din kita. Di ba sabi mo gusto mo bakit si Mateo to? Ayan, kamukha mo na siya. Pwede mo tingnan, kuri-kurian yung buhok mo. Tapos naman, ganyan naman yung ganti mo. Ano? Ano mo? Pinapahaba ko yung buhok ko eh. Ba't busit ka? Pinapahaba ko yung buhok ko tapos gugupitin mo lang. Bakit ba? Sabi ko na, mga kaanay libreng gupit na nga eh. Ha? Tignan niyo siya. Tingnan mo ganyan karami. Tignan mo sa likod, likod ka. Napakita ko. Hindi nakakatawa, no? Galit ka! O, ba't galit ka? Dapat nga kakalbuhin kita kaso naalala ko, bawal pala sa work mo. Tignan mo yung sa likod, bebe. Tignan mo yung sa likod. Tignan mo yung sa likod nga. Ayaw mo yung sa likod. O, tignan nyo. Ayan, o. Dito, ayan maayos, mga kaning mo. Dapat kasi pati dito eh. Kaso, Bebe, di nakakatawa, no? ano ba? Sinasabi ko lang eh. Dapat kasi pati dito. Ba't buhok mo na yung pinangganti mo? Pinapahaba ko nga to, di ba? Bakit pwede ka naman magpagupit eh? Pati galit Kahit ka muna. na, bakasyon nga namin eh. Di ba sinabi ko sa'yo, ayaw ko pagupit to? Kasi pala nga namin, inuutusan ako magpagupit, ayaw ko tapos ka gugupitin mo lang. Bakit nagagalit ka? Pinapahaba ko nga kasi to. Pwede mo na nga pahabahin ulit. Tapos naman, parang hindi Ayan, nag-iisip. ayan mga. Ganyan pa yung pangganti niya, parang tanga. Nakatulog lang saglit. Uy mga ka-animation, mayroon ano mga Erson Ducktail. Ano mo, makasar pa. Gina mo, kaganyan karami yung ano mo. Ayun, tingnan mo. Bakit? Ano naman nga yan? Ahaba naman nga. Alay, mga ka-animation, tingnan mo meron siyang ducktail sa kapit. Tapos naman, Tapos dito, Bebe, side ka muna. Bebe, isa lang, please. Isa sabi lang. mo, yung mag-challenge Isa lang. tayo ngayon. Isa lang nga, please, harap ka. Mateo to. Ang kapal-kapal na kaya ng buhok mo.
Sabi mo, magja-challenge tayo, tapos maggaganti ka ng ganito buhok pa. Pwede naman yung ibang kagagawa na ano eh. Buhok pa yung pagtitripan mo sa akin. Bagay mo naman nga, tingnan mo. Bagay daw. Promise. Nagulit. Ano ang ginawa mo, oh? Bagay mo nga, promise. Makakaanong comment down below pag bagay niya. Promise, Ano ba yung bagay mo. pinagtripan mo? Oh, di ba? Oo, ang ganda kaya, pantay kaya. Pwede na pala ako maggupit, mga kaani. Bebe, promise, bagay mo talaga. Wala nga ako sa tulo. Sige, ganyanin ka. Bebe, sorry na. Oh, bebe, yung buhok, mapapahaba ulit yan. Kung pangit yung pagpapagupit, mapapagupit mo ulit yan. Pagupitin ko. Gusto mo? O sige, okay lang. Hindi mo ako gupitin para wala ka ng mahabang buhok na girlfriend. O ano? O ba't ka umiiyak nga? Ba't nangungula ka muna? Nakakainis ka kasi ba't buhok pa yung ano mo, panggaganto No. mo? Sabi ko na, ipipikon ka eh. Na. Siyak nga yung bigote ko, baka bigote yung bigote. Bebe, dahil binigyan mo ako ng clue. Sa mga susunod na araw, bigote Subukan mo na mo. bigote na yung aalisin ko sa'yo. Hindi mo pwedeng alisin to. Kapag inalis yung bigote ko, mag-aaway talaga tayo. Alam niyo mga kaaning, wala lang kasi akong pang shame ko yun eh. Pero kung meron talaga, ay nako po. Kaaning, kasi ng mukha ko nalagyan ng mga buhok. Tignan niyo, pati kang may kondaming buhok. Ayan o, tignan niyo. Pag ako nang gupit sa bangs mo, hanggang dito yan. Kung magugupit mo. Gugupit talaga yan. Oo talaga. Kaganti ako sa'yo. Oo, Ano naman ginawa mo sa akin, oh? O, pakawati mo muna. Patilya ko, tsaka ano dito. Pakawati mo muna. O, pakawati mo muna. Kiss mo. Wala. Wala kang kiss sa akin. Ba't ka naiinis? Ayaw mo magpasalamat kasi nakalibreng gupit ka? Nakabangkitin ni. Tapos bigla may pinutot. Biloko me. Bigla yung minuto. Bagay mo. Tingnan mo yung bangs mo. Oo. Bagay mo, promise. Bagay daw ka lang. Bukata, loko. Tingnan mo mga Korean. Magkukuriyan ka dyan. Korean. Ay. Oo. Korean umitim. Oo. Anong ginawa mo sa buhok ko? Promise. Ang galing ko pa nag-gupit mga kanin. Tingnan niyo. Gago. Ayan o, tignan mo, ang ganda. Ang galing ko palang gugupit. Ganyan na lang, ako na lang gugupit sa'yo. Papagupit ako ngayon. Ipantay na natin yung sa likod. Ay, yung sa side. Bahala ka sa Dali na. Bahala ka sa buhok. Panaginip ka dyan. Oo, nananaginip ka. Gunting. Oh my God, bebe. Ano sa'yo? Kamu. Dali. Nakabukas ka yung barbershop dyan. Papagupit pa ako. Alam mo, Oh. parang kang panga, bebe. Mas tanga ka. Kung gaganti ka, dapat kinalbo mo na ako. Mahina. In GSM. Kaya nyo ako dyan. Papagupit mo na ako. Bye-bye! Magsa-shoutout muna tayo. Dahil tayo ay naiwan dito, wala tayong kasama. O, di ba? Sabi ko sa inyo, effective eh. Nung sinabi ko sa kanya na magpagupit siya, hindi niya ako pinapakinggan. Ngayon naman, isang gupit ko lang mga kaning, nagpagupit. Ayan, nagpagupit yung motor. Alis na siya. Magsa-shoutout muna tayo. So, shoutout kay Shane Lee Parma. Shoutout sa kaibigan ko. Hi friend. Salamat sa support mo lagi sa vlog namin ni Boss Edmon. Alam niyo, itong kaibigan kong to, kahit hindi mo sabihin, lagi nag-share yan eh. Kaya, the best ka friend. Shoutout din kay Jay's Vlog. Mag-subscribe na kayo sa channel niya mga kaaning. Shoutout kay Alfred Robles. Shoutout din kay Ed Shane Abenohar. Soren J. Cristobal from TikTok. Jan Lloyd from TikTok, and Javier Angkay from TikTok. Maraming salamat po sa mga supportan nyo at panonood sa amin ni Boss Edmon, TikTok man o YouTube yan. Ay, bagong gupit na! Ayun pala, bagay mo naman eh. Basa. Kumarap ka dito. Aray! Nananampal pa! Ako na nga yung ginupitan, ako pinanampalin!